Hello everyone, this is Arnel Gala and welcome back to Uday Bulanes Vlog. Yeah! Today's vlog guys is medyo serious tayo konti ngayon kasi yung gagawin na video ko ngayon is mag-share ako sa inyo ng simple skin care routine ko. Wow! Skin care routine. So, ayan guys, since marami naman na hindi naman to bago, 'di ba? Kasi marami na tayong mga sikat na YouTuber na nag-share ng iba't ibang skincare routine, tas mamahalin pa. So today's vlog guys is very affordable lang yung yung product na ginamit ko dahil makikita nyo to kahit saan lang. Kahit sa mall at saka sa 7-Eleven at saka sa Watson. So, mura lang to guys ha. Mura lang to. Very affordable lang to sa lahat guys. So, let's go. Let's start. So, yung unang ginamit ko talaga guys, yung sabon ko guys is yung Kojisan. Ayan, Kojisan. Ito yung yung gamit ko talaga since nag-college ako. Ito yung gamit ko. Gumamit na ako nito sa nung grade 12 ako, pero hindi ko na tawag po doon, hindi ko na nabili kasi walang ganito dun sa lugar namin. So since nandito tayo sa city, so ayan, nag-start ako dito guys nung first year college ako. Ito talaga yung gamit ko, tas sa buong katawan ko guys, buong katawan ko ito yung gamit ko. Then kapag use din ako ng yung Bello na sabon nila. So maganda rin yun, pero hindi ko offered kasi mahal yung Bello kaysa dito. Kasi ito guys is 50 pesos lang to sa mall. Ito makikita nito sa mall, 50 pesos. Nung nakabili ako sa may 7-Eleven is 55. Ito 55. So kung hindi kayo prepare sa mga mall, kasi kung malayo sa inyo, kung may 7-Eleven, ayan, okay lang yun guys, kasi 50 pesos na 50 pesos sa mall, tas 55 din sa 7-Eleven. So okay na yun guys. So ito guys, kasi maganda to gamitin guys kasi mura lang, tas dalawa na yung sabon dito. Ito yung may nakahati na dito. Yan, dalawang sabon na guys. Very affordable lang sa lahat na gustong gumamit dito. So ito yung sabon ko guys. Then since yung iba is yung toner. So yung ginamit ko na toner is yung Bello Essential Skin Hydrating Whitening Toner. So ginamit ko to guys na sa panggabi at day and night to guys. So day and night, konti na lang yung pang natira. So day and night to guys. Then yung sa night guys is hindi talaga ako nag-cream. Kahit guys, hindi ako nag-cream. Yung gamit ko lang is ito lang, yung Kojisan na sabon at saka yung Bello Essential Skin Hydrating Whitening Toner. Ito lang yung gamit ko sa night guys. So at yung gamit ko naman na sunblock guys is syempre day, kasi dapat protektahan natin yung face natin sa araw. So gumamit ako ng Bello Sun Expert. Ayan, Bello Sun Expert SPF 40. Ayan, ito yung naging sunblock guys. Ito. So ayan guys, yung ginamit ko lang naman is ito lang talaga yung ginamit ko guys na skin care routine ko. Ito lang talaga. So alam naman din guys na dapat natin alagaan yung mukha natin sa face guys. Kasi pag may mga hindi natin na masyadong naalagaan yung sarili natin, yung face natin, is guys, parang nahihiya ka talaga na makipaghalubilo sa ibang tao, face natin. So
Ito lang talaga yung ginamit ko. Very simple lang guys. Kasi hindi naman ako makakapag-afford ng mamahalin. So, ito lang guys. So, ngayon guys, since wala pa ako naglagay ng ng skincare routine ko. So, i-demo ko sa inyo guys kung ano talaga yung before and after. So, let's go. Ito yung gapas. Tapos na akong naghilamos guys ha, kasi tapos na rin akong naligo na din ako. Naghilamos ako ulit. So, ayan. Tipid talaga ako sa guys, sa kwarto. Basta-basa na sa tinig. Sa essential skin hydrating yan. Isang basa na siya. So ayun guys, patutuyuin lang natin yung yung toner sa mukha natin. Tapos i-apply natin yung yung Belo na Sun Expert yan. Ayan guys, tuyo na yung mukha natin. So kahit naliligo kayo guys, so need talaga natin magamit ng toner kasi hindi lahat ng yung mga dirt sa face natin na makukuha lang talaga sa sabon. So we need a toner, yung talaga yung pang final na natin sa mukha. So ayan guys, so gagamitin na natin yung Belo Sun Expert. Wow. Maganda rin to gamitin yung Belo Sun Expert guys kasi hindi siya masyadong maputi lang sa mukha. Kasi yung iba is parang nag-sticky talaga. So, ayun lang guys. Ang dali lang talaga. So, ganun lang guys. So hindi naman ako na nagsasabi guys sana na ito yung gamitin nyo. Tas, kasi guys, hindi naman natin na alam na tawag dun, na okay lang sa mukha natin. Kasi yung face natin guys is baka magka-allergy tayo. So, since ako guys, wala akong ibang na dito sa lahat ng product na ito. Yung face ko guys is okay lang naman. Tas, ano ba yan? Ang ingay ng aso. Okay lang naman sa face ko guys. So, I don't know guys kung gusto niyo yung i-try yung mga product na ito guys. Affordable lang to guys kahit saan. So, and that's our vlog for today. I hope guys na
mag-like and share kayo sa sa dito sa channel ko. So, abangan niyo yung ko guys, yung bagong vlog ko na BL or Turturpahin. So, ayun guys, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. And thank you for watching.